Mabainak na lahat. Mabainak. Abo kaklas a restaurant dito ko araw. Siyak ti makamaw. First time ko eh. Uray siyak ng relax. I can management. Oh my God. Bahala ka ah. Wait. Oh my God. Sige. Na. Wow. Uy na. Nag-imasahin. Uy nga raw. Anya nga ta dati tangay. Ay, kasano tanga-tanga orderan dagi ta ko araw. Amo ko naman ang maum. Aguray ka. Makikita ang dagi day. Why? Nagpipintas na magbalasang. Kasla na ba ng anya? Why? Nang na siguro. Sige. Tuladan sa ano anya si Aramilin da. Sige. Let's go. Mo. Go sa dito yay. Turay. Pagkagawak na eh. Dito ka ta. Sige. Kung matipad-padlo nga ignorante ka maliiwan sa isa no anya si Aramilin dagi day duwang nga kilas na babae. Sige. Waiter! Waiter! May saman nga lechon kawali. Lechon kawali. May saman a lechon kawali. Gusto mo na diyan ang namitam. Wait, basta tuladan talaan diyay. Waiter, Waiter! one fried chicken, please. Chicken man dito yung waiter. Sigurado ka. Sigurado at di ka madanagan at di kwartata. Sigurado ka. Basta Waiter! Waiter! Kasi ka ba? Kasi ka yan. May saman nga Mabainak tilapia. yan. Waiter! Ha? May saman na tilapia. Sinakiraw. May isa. Dua, make it two. Basta matandi ba May yan? aldi kwaraw. Make it two. Sigurado ka. Ang magay tayo. Gawin ako. Glass aristawan dito. Di ka mangibabay. Hindi ka lang. Kaya matagit ito ilalakayin. Doon yung orderan din napipintas nga. Babalasan ka, orderan da. Kaya dito yung order yun, tulat-tulat. Naapang. Agi masay. Ako rin ka. Kaslam ang mo ka. Nakamanwang. Diyak ka mo. Kaslam ang mo ka. Agi masay. Kanya ngayon ti Aramidon ta nagtuktan. Relax. Tatuladat lapta dagi di ibagbagati nakipintas ang babalasak. Sigurado ka. Wait. Waiter, paki-dish out man dito. Paalamit lang si toothpicking niya. Thank you. Sigurado ka. Wait. Waiter! Huh? Paki-dish out man dagi ito paspasam. Inulat ko. Inulat ko lang di baga dagi di babalasak. Sigurado ka. Waiter, toothpick please. Kanya kita Aramidon ta. Tuladin talata. Manang. Wine. Waiter! Toothpick man please. Makamu ka na. Wait, siya di makamukin ka. Kita lang dyan Aramidon dagi di dua babalasa. Aw. Kas di Aramidon ta. Sige. Yung nausar mo, isublimot lang Wala. Tapos nga sayang. Sano dyan Aramidon ta? Kalubam sa mudug-sudug sulay. Hop. Anay. Hindi na yan lumot Anay manay. Tapos day mic niya. Wait. Pimanang mo dito abalasang. Ay, wala niya. Ay, katagawin tamutin Sige. Tan. Ha? Apay databong mo. Uri tatawag mo. Nagdardara. Agdardara maging ka. Kano tinudok-tudok ko. Uri sak matinutudok mo. Kano kasi matinarami dagi dyan nagpipinta sa babae. Kasto-kasto yung damat ni Uri sak. Tinulat ko dyan kasda-kasda ita. Kung naman kami natuladan ta dyan kaskastada. Uwin ata. Napipintas ang babae dagi dyan ang saan mo't ang nagdaringo mo ti agong da. Kung nga raw. Abangan nung ipain. Yan!